lahat ng mga devoto, devota ng Nuestra, ang mahal na namin nagpapasalamat sa iyo sa kapasahan, sa kalulaan, na binigay ko sa kanila, lalo-lalo na sa araw ito. Naway pagpalaan ko ng Panginoong may kapal sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Masayang kapasahan po sa ating lahat. Happy Fiesta! Viva